So, good morning mga lods. What's up, and welcome to my channel. So, kung hindi pa kayo naka-subscribe, mag-subscribe na po kayo. Like, share, comment sa mga gusto niyo pong sabihin, no? So, today's vlog mga guys, tanggal na tayo. May na... sabi. Meron na tayong nakuhang client or meron ng nag-PM sa atin. So, dalawa na po sila. Kanina, isa lang. Ngayon, kakapasok lang ng message. Dalawa na po. Yung nagpapatulong sa atin, ayan, nag-message nga siya. Sinend niya yung message. Dalawa po sila na nagpapatulong sa module. Yung isa po, ay bali pareho sila. Dalawa sila na sa anak po nila yung module na yon. So, ito try natin na sagutan yon. And i-explain natin kung paano yung nakuha yung sagot sa module. I-explain natin para makatulong tayo, no? So, libre lang po yun, free. Pero kung may magdo-donate sa kanila, walang hindi natin tatanggihan, no? So, ayun lang. And ipapakita ko sa inyo yung i-upload na lang natin yung pinaka-tutorial para in case na kailanganin nyo yun, makikita nyo lang yun sa channel ko, no? Don't forget to subscribe, no? And pakita ko lang sa inyo yung aking magandang office, no? Shout out sa aking boss na mabait at yun, mabait. So ito yung ating nasa office tayo ngayon. So yan. So pakita ko lang sa inyo yung mga ano natin. Yung mga produkto natin po is marbles and granite, kasama yung mga tiles yung solid surface. Pati yan yung mga nakikita nyo sa likod nyo, yung mga modular cabinet, no? Kung mga gusto nyo magpagawa nyan, pwede nyo rin akong i-PM. Kasama yung mga modular cabinets and marbles and granite countertops, no? Kahit hindi countertop, kahit mga walling, ceiling, walling, flooring, no? So yan. Sige, update ko na lang kayo. Ipakita ko na lang sa inyo yung video natin na tutorial. Alright? Bye bye. Don't forget to subscribe.